ning Mayo 2025. Ini po sarong tape as live. Sa tuyang iandam ang satuyang mga sadiri mga tugang sa maabot na Domingo. Ano? Sa maabot na Domingo mga tugang, magsiring batabi kita. Ano man pa sa masimba ko? Siyempre, parang ikaw ay makarinig ng salita ng Diyos at the same time, pag marinig mo ang salita ng Diyos, magkakaroon ka ng kaginawahan ng buhay at buhay na walang hanggan. At sana po, pag tayo nagsisimba, maganda rin po na tayo ay maghingi ng kapatawaran sa Diyos para makapagtanggap tayo ng komunyon. Ano? Maganda po yun. Pag nagsisimba tayo, mas mahalaga para bang pupunta ka sa party, hindi ka naman kakain. Ini-stab mo yung inihandang pagkain. Alam mo, every Sunday, the Lord prepares food for us. Food for, sabi nga, the liturgy of the Word, and the liturgy of the Eucharist. Ito pong pagkain niya nagbibigay sa tuya ng buhay na walang hanggan. Importante po yan eh. Kasi sabi, whoever eats my flesh and drinks my blood will have everlasting life. Yan. Napagagay mga tugang yan. Kaya kung gusto mong daimagadan, magkomunyong kita, makinabang kita sa mga ibinigay sa tuya ni Kristo. Sayang kasi kung hindi mo papakinabangan, di ba? Pakinabang, sa Tagalog maganda yung salitang pakinabang. Makikinabang ako. Pag sinabing makinabang, ibig sabihin hindi ka nagsasayang. Yan. Huwag natin sayangin. Kaya every Sunday, please go to Mass. Yan. Father, wala po akong pamasahe. Yun, minsan kasi maraming tayong dahilan. Father, busy po ako eh. Alam mo, kahit magsakripisyo tayo because the Mass is a sacrifice of Jesus. Tandaan po natin ang misa mga tugang ay sakripisyo po ni Jesus yan. Na inala niya sa tuya, sa krus. Sabi nga, the Mass is the celebration or commemoration of the unbloody sacrifice in Calvary. Hindi na bloody, kasi wala na yun. Kaya, sa tuya, kaya unbloody commemoration of Calvary. Yun. Kaya magsimba tabi kita, Anyway, sabi ko sa inyo mga tuwang, na tuwing Saturday, sa tuyang iandam ang sa tuyang mga sadiri sa pagdangog kang tataramon ning kagurangan. Sa aga mga tugang, madadawog ta ang magayon na istorya sa ikatatulong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, the third Sunday of Easter. Ini mga tugang, sa unang pagbasa, basahin ko mga tugang para at least alam natin, may marinig na kayo. Itong unang pagbasa ay mula sa Gawa, Acts of the Apostles chapter 5 verses 27, 32, 40 hanggang 41. Okay, ito po ay napakagandang paalala sa atin. Dinala nila sila at iniharap sa Sanhedrin at tinanong sila ng punong pari, mahigpit namin kayong pinagbabawalang magturo tungkol sa pangalan o pagliligtas na ito. Pinagbawalan pero pinuno ninyo ang Jerusalem sa inyong aral at hangad ninyo kaming pananagutin sa dugo ng lalaking iyan. Ang ibang tinutukoy si Jesus. Sumagot naman si Pedro at ang buong apostol, ang ibang apostol. Ang Diyos ang dapat sundin kaysa tao. Binuhay na muli ng Diyos ng ating mga ninuno si Jesus na pinapatay ninyo at ibinitin sa poste. Itinas siya ng Diyos sa kanyang kanan bilang pinuno at tagapagligtas upang may pagkalob sa Israel ang pagpapabagong loob at ang kapatawaran ng mga kasalanan. Saksi kami sa lahat ng ito, pati ang banal na Espiritu na ibinigay ng Diyos sa mga sumusunod sa Kanya.
tinawag nila ang mga apostol at ipinaghagupit at pinagbawalan magsalita sa ngalan ni Jesus at sa kanila sila pinalaya. Nagalak silang umalis sa Sanhedrin sapagkat itinuring silang marapat na kahihiyan alang-alang sa ngalan ni Jesus. Mga kaibigan, ito po ang unang pagbasa na maririnig natin bukas mula sa Gawa, Kabanata 5. Napakaganda mga kaibigan. Ang una, masasabi natin dito na itong mga apostoles, mga tagasunod ni Jesus, ay iniharap sa Sanhedrin. Ang Sanhedrin po isang grupo, mga religious leaders po ito, na at tinanong sila ng punong pare, may chief priest, na at pinagbabawalan sila na mag-preach tungkol kay Jesus. Pero maganda po ang sagot ni Pedro at ang ibang mga apostol. Sabi nila, ang Diyos ang dapat sundin kaysa tao. Yan. Minsan, alam mo mga kaibigan, takot na takot tayo sa tao. Pero hindi tayo takot na takot sa Diyos eh. Kaya sinusunod natin yung kagustuhan ng tao kaysa kagustuhan ng Diyos. Tandaan natin, ang tao namamatay, ang Diyos hindi. Yan. Kaya sinong susundan mo? Yung magbibigay ng buhay o yung mamamatay? Yun po ang problema sa atin. Kaya nga, ang ginawa ng mga apostol ay talagang ipinangaral nila ang ngalan ni Jesus. Yan. Pero alam mo mga tugang, kahit na pinagbabawalan, alam mo hindi talaga pwedeng mapagbawalan. Halimbawa, ikaw ay naging saksi sapagkat napakaganda po ito eh. Saksi kami sa lahat ng ito. Pati ang banal na spirito na ibinigay ng Diyos sa mga sumusunod sa Kanya. Yun, napakaganda po ito, na hindi talaga nila pwedeng pagbawalan, Kaya, kahit sabi nga, ipinapatay ninyo si Jesus, ibinitin sa poste, kami ay hindi susuko. Yan, napakaganda po ang hamon sa atin sa unang pagbasa ay ito po. Sundin natin ang kagustuhan ng Diyos kaysa sa kagustuhan ng tao. At ipatuloy natin ang pangangaral tungkol kay Kristo. Yan po ay napakahalaga. Kaya dito sa DCGB, makikita natin, hindi to pag-aari ng simbahan ang istasyon na to. Ito po ay pag-aari ng isang katolikong pamilya. Pero alam mo mga kaibigan, napakaganda. Ating ginagamit ang radyo parang ipahayag ang salita ng Diyos. Napakaganda po yan. Yan, napakaganda na ipamalita natin ang tungkol sa Diyos. Kahit minsan, sabi nga dito sabi ng punong padre, chief priest, mahigpit namin kayong pinagbabawalang magturo tungkol sa pangalan at pagliligtas na ito. Yun, natakot sila eh. Pero pinuno ninyo ang Jerusalem. Tingnan mo, na-insecure yung mga Sanhedrin. Sabi kasi dito, pinuno ninyo ang Jerusalem sa inyong aral at hangad ninyo kaming pananagutin sa dugo ng lalaking iyan. Guilty sila. Guilty. Alam mo, pag ikaw gumawa ng masama, talagang, sabi nga, may multo. Mumultuhin ka niyan. Kaya napakaganda. Sa unang pagbasa, ang hamon sa atin, mga kaibigan, ipagpatuloy natin ipahayag ang ngalan ni Jesus. Everywhere. Kaya go and preach the gospel. Kahit na tayo pinagbabawalan, patuloy natin ipahayag, ikalat, ipamahagi si Kristo sa lahat ng tao. Yan naman talaga eh. Hindi pwede natin itago. Parang yan eh, parang pabango yan eh. Ang pabango, hindi mo maitatago, talagang mangangamo, at mangangamo yan. Kaya ganun din po mga kaibigan. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Tuhod, siko, baywa, Aray!
Ay! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Hello po! Ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ng DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At tayo po ay pag-andam sa mga babasahin bukas sa ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Mga tugang mahalaga po na tayo ay naghahanda. At hindi lang parang pagpunta natin nagsimba tayo, meron na tayong pinagninilay-nilayan. At least alam na po natin, mahalaga po kasi bilang mga tagasunod ni Kristo, tayo ay patuloy na nagninilay-nilay. Sa Bicol nga naghurop-hurop sa tataramon ng kagurangnan. Dahil ang tataramon ng kagurangnan ay buhay po yan. So nakita natin sa unang pagbasa. Sa ikalawang pagbasa naman ay ito po mula sa aklat ng pagbubunyag, Revelation chapter 5 verses 11 to 14. Patuloy akong tumingin at narinig ko ang tinig ng maraming anghel na nakapaligid sa trono, sa mga nilalang na buhay at sa matatanda. Na laksa-laksa at libo-libo ang kanilang bilang at sumisigaw sila ng malakas. Ang korderong pinatay ay karapat-dapat tumanggap ng kapangyarihan at kayamanan, karunungan at lakas, karangalan, kaluwalhatian at pagpapuri. At narinig ito ang tinig ng tanang nilang sa langit at sa lupa at sa ilalim ng lupa. Sa kanya nakaupo sa trono at kordero, papuri, karangalan, kaluwalhatian at kapangyarihan magpasawalang hanggan. At sumagot ng Amen ang apat na nilalang ng buhay, at nagpatira pa naman at sumamba ang matatanda. Napakaganda po mga kaibigan. Napaalala sa atin ito. Na makikita natin sa pahayag, na talagang ito nga, makikita natin na ang Panginoong Jesus, siya ang korderong pinatay. Karapat-dapat na tumanggap ng kapangyarihan, pagbubunyi. So yun mga tugang. So sa mga tugang na pagnilayan ngayon, ang Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo na marinig natin bukas ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 21, talata 1 hanggang 19. Ito po ay napakaganda. Basahin ko mga tugang, parang alam ninyo. Napakaganda po ito. Pagkaraan ng mga ito, muling ibinunyag ni Jesus ang sarili sa mga alagad sa may dagat ng Tiberias. Ganito ang kanyang pagbubunyag. So nagpakita siya muli. Tandaan po natin na si Jesus ay nagpapakita pagkatapos ng siya ay nabuhay na magmuli. Okay? Magkasamang naroon sina Pedro, Tomas, na tinagaroang kambal, Nathaniel na taga-Kana ng Galilea, ang mga anak ni Zebedeo at dalawa pa sa mga alagad niya. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, aalis ako para mangisda. Sinabi nila sa kanya, sasama kami sa iyo. Yun, lumabas sila at sumakay sa bangka. Nang gabing iyon, wala silang nahuli. Okay? Nang madaling araw na, nakatayo si Jesus sa dalampasigan pero hindi nakilala ng mga alagad na si Jesus iyon. Tinawag sila ni Jesus, mga bata, wala ba kayong isda? Sumagot sila sa kanya, wala. Kaya sinabi niya sa kanila, ihagis ninyo ang lambat sa bandang kanan ng bangka at makakatagpo kayo. Kaya inihagis nga nila at hindi nila makayanang hilahin iyon
dahil sa dami ng isda. Kaya sinabi kay Pedro ng alagad na yon na mahal ni Jesus, ang Panginoon siya. Nang marinig ni Simon Pedro ang Panginoon yun, ibinigkis niya ang kanyang damit dahil hubad siya at saka tumalon sa dagat. Dumating naman sakay na maliit na bangka ang iba pang mga alagad pagkat hindi nila o sila kalayuan mula sa pangpang kundi mga 100 metro lamang. Hila-hila nila ang lambat ng mga isda at pagkalunsad sa lupa nakita nilang may nagbabagang uling doon sa pahingawan na pinag-iihawan ng isda at may tinapay. Sinabi sa kanila ni Jesus, magdala kayo mula sa mga isda na huli ngayon. Sumakay si Pedro at iinila sa pangpang ang lambat na puno ng 153 malaking isda. At kahit na napakarami, hindi napunit ang lambat. Sinabi sa kanila ni Jesus, halika kayo't mag-almusal. Walang makangahas na mga alagad na mag-usisa sa kanya. Sino ba kayo? Dahil alam nilang ang Panginoong iyon. Lumapit si Jesus at kumuha ng tinapay at ipinamahagi sa kanila. Gayon din sa isda. Ito ngayon ang ikatlong pagbubunyag ni Jesus sa mga alagad matapos siyang ibangon mula sa patay. Kapag papakaalmusal nila, sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako na higit na sa pagmamahal nila? Sagot niya sa kanya, oo, Panginoon, ikaw ang nakakaalam ng iniibig kita. Sinabi sa kanya, pakainin mo ang aking mga kordero. Sinabi sa kanyang makalawa, Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako? Sinabi mo ito sa kanya, oo, Panginoon, ikaw ang nakakaalam na iniibig kita. Sinabi sa kanya, ipastol ang aking mga tupa. Sinabi sa kanyang may katlo, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ako. Nalungkot si Pedro dahil may katlo siyang sinabihan, iniibig mo ako. Kaya't sinabi niya, Panginoon, ikaw ang nakakaalam ng lahat. Alam mong iniibig kita. Sinasabi ko ito sa kanya, pakainin mo ang aking mga tupa. Talagang sinasabi ko sa iyo, nang batang-bata ka pa, ikaw mismo ang nagbibigay sa iyong sarili at palakad-lakad ka saan mo man naisin. Ngunit pagtanda mo'y ididipa mo naman ang mga kamay mo at iba pang magbibigay sa iyo at hindi mo nais. Sinabi ito ni Jesus sa pagbibigay tanda ng paraan ng kamatayan ipinalulahati ni Pedro sa Diyos. At pagkatapos nito ay sinabi niya, sumunod ka sa akin. Mga kaibigan, yun po ang Ebanghelyo na marinig natin bukas mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 21, talata 1 hanggang 19. Napakaganda po itong tagpuan na ito. Unang-una, makikita natin na sila Pedro, Tomas at mga alagad ni Kristo ay nagbalik muli sa kanilang mga gawain. Kasi nung namatay si Jesus ay sabi wala na eh. Kaya nagbalik sila. Kaya nga, nagbalik sila sa kanilang pangingisda. Ano? Para bang parang nawala na silang wala na mangyari, no? Patay na si Jesus. Akala nila, kasi hindi sila naniwala doon sa sinabi ni Jesus na mabubuhay siya pagkatapos ng pangatlong araw. Hindi sila naniwala doon eh. Mabuti pa yung mga Pariseo naniwala. Kaya binantayan nila yung libingan ni Jesus. Hindi sila naniwala. Kaya sabi ni Pedro, dahil si Pedro ang talagang leader, aalis ako para mangisda. Sabi naman nila, sasama kami sa iyo. Ayan, lumabas sila. Alang tandaan mo natin na buong magdamag, sila ay nanghuli ng isda pero wala silang nahuli. Yun, tandaan po natin isang bagay ito. Pag wala ang Diyos sa ating buhay, wala tayong magagawa. Yan ang napakaganda, no? Wala tayong magagawa pag wala ang Diyos sa ating buhay. Kahit na sabihin natin na may ganito tayo, pag wala ang Diyos, walang kahulugan ang buhay. Okay?
So kaya nga nandyan ang assurance ng Diyos. Ano? Muli si Jesus nagbibigay sa atin ng pag-asa. Ano? Kaya nga ano ginawa ni Jesus? Nang madaling araw, nagpakita si Jesus sa kanila. Tinawag sila ni Jesus. Ang sabi pa ni Jesus, mga bata, wala ba kayong isda? Sumagot sila sa kanya, wala. At sinabi ni Jesus, ihagis ninyo ang lambat sa bandang kanan ng bangka at makakatagpo kayo. Kaya inihagis nila at matalagang hindi nila makayanan hilahin sa dami ng isda na nahuli. Tandaan po natin mga kaibigan, with the Lord, we can do great things. Tandaan po natin yan. Without the Lord, wala po yan. Ano? Kahit na may kakayahan tayo. Ano? So, yes pong magandang bagay na pagnilay-nilayan natin yan. Ano? At ito, sinabi kay Pedro ng alagad ni Jesus, nakilala ni Juan, ano? Ang Panginoong yun, si Jesus yun. Nang marinig ni Pedro na si Jesus yun, si Pedro noon ay nakahubad, kaya tumalon siya sa dagat. Yun mga kaibigan. At siguro nahiya siya, ano? Sakay na malit na bangka, ano? Yung mga kasama nila ay pumunta, ano? But anyway, babalik muli si Padre Boots pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indukal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyanal daw ning Sabado, petsa 3 kang bulan ning Mayo 2025. At sa tuya nabasa kanina ang ebanghelyo na marinig natin bukas, ano? Napakagandang nangyari, ano? So dito nagkaroon si Jesus na breakfast with the apostles, ano? Ang sabi ni Kristo, tingnan ninyo ang Diyos mismo ang nagtitake ng initiative. Ano? Siya po ang palagi nag-i-initiative sa atin. Siya ang nangunguna. Ano? Tingnan mo si Jesus ay dahil siya po ay nangunguna, he takes the initiative. Ano? Ibig sabihin, siya po ay mapag-alaga. Yan. Hindi ba ganun yun? You take the initiative, hindi yun nagpapabaya. Nag-aalaga. Ano? Kaya nga nung maraming nahuli ang mga alagad dahil sa sinabi ni Jesus sa kanila, ihagis ninyo. At napakaganda po dito, ano, na sumunod sila kay Jesus. Yan naman talaga Pag tayo sumusunod sa Diyos, marami tayong magagawa. Ano? Pag sumunod tayo sa Diyos, marami tayong makukuhang mga importanteng bagay. Ano? Pero pag hindi tayo sumusunod sa Diyos, nako, wala talagang mangyayari niyan. Ano? Kaya sumunod tayo sa Diyos. Ano? Kaya ang ginawa nila, sumunod sila kay Jesus nang sinabi, ihagis ninyo ang lambat. Inagis nila. Sumunod sila kay Jesus. Kaya nga, yan ang napakahalaga. Sumunod lagi tayo sa Diyos. Ano? Yan, napakahalaga po yan. Ano? So, yun. Sinabi naman ni Jesus sa kanila, magdala kayo mula sa mga isdang nahuli ninyo ngayon. Ano? At kumain sila ngayon. Ano? Halik kayo, mag-almusal. Tingnan mo, si Jesus ang nagluto dito, ha? Malalaking isda ang nahuli nila. Sinabi sa kanila ni Jesus, halik kayo at mag-almusal. Walang mga haas, tandaan po natin dito, sa mga alagad, na mag-usisa sa kanya. Sino kayo? Kasi naramdaman nila, alam mo, may mga bagay na kahit
yung bang, sabi nga, yung bugso ng damdamin, yung bang ganun, na kahit hindi mo sabihin siya yun, pero alam mo, sa puso, iba kasi, iba yung nakikilala sa puso kaysa nakikilala sa ulo. Sapagkat sabi nga, ang puso hindi nakakalimot, ang ulo nakakalimot, yung isip nakakalimot po yun, pa ang puso hindi. Kaya napakaganda po ito nang sinabi ni Jesus sa kanila, halika't mag-almusal. Walang manghas sa kanila na mag-usisa, sino ba kayo? Dahil alam nilang ang Panginoon yun. Paano nila malalaman na ang Panginoon yun? Yung tinatawag na bugso ng damdamin. Yung bang, iba yung tibok, iba ang tibok eh. Iba yun eh. Para mang nalala mo yung mga alagad na papunta sa Emmaus, na habang sila nakikinig kay Jesus tungkol kay Moses, sa mga propeta, pinapaliwanag ni Jesus, sabi niya, our hearts were burning. So yun po. Talaga po yun na makikilala natin. Kaya ang pagkakilala kay Jesus ay hindi lang po tinatawag natin head knowledge. Kasi minsan marami tayong kilala ko ang Diyos, pero hanggang sa ulo lang, wala sa puso. Minsan hanggang sa nguso, pero wala sa puso. Ang pagkakilala natin dapat sa Diyos, sa puso. Iba po kasi ang puso eh. Pag kilala mo ang tao sa puso, yung tinatawag natin, kilala mo sa puso, nandyan po, nakatatak lagi yan. Kaya itong ginawa ni Jesus, at dito sabi nga nila, ito na po ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad matapos siyang ibangon mula sa mga patay. Ayun, nakita natin. So, Jesus Christ is giving them assurance. Kasi hindi naman talaga maintindihan siguro ni Jesus ang mga masasabi natin na yung kakitiran ng isip ng mga alagad. Siyempre, wala pa naman kasing talagang taong nabuhay na magmuli. Pero alam mo kung talagang tutusin, sa sinabi ni Kristo kasi, kung tayo maniniwala sa sinabi ni Kristo, 3 beses pinahayag niya na siya ay papasakitan, paparusahan, ipapapatay, pero sa ikatlong araw, siya nabuhay na magmuli. Diba sinabi niya kay Pedro, sinabi ba nga ni Pedro yun? Sinabi ni Jesus kay Pedro at sinabi ni Pedro, hindi po mangyari yan. At ang sabi ni Jesus kay Pedro, get away my Satan. Tinawag si Pedrong Satanas eh. Ano ibig sabihin ng Satanas? Obstacle. Harang ka. Huwag mo akong harangan sa aking misyon. Yun. Kaya si Pedro doon, makikita natin doon na hindi naman siguro naniniwala na sa buhay na magbuli. So tinatawag si Kristo magre-resurrect. Hindi po eh. Kaya anyway, naintindihan siguro ng Diyos. Alam mo, naintindihan naman ng Diyos ang ating limited mind. Okay? Hindi naman sinisi ni Jesus ang mga alagad sa kanilang limited mind, kundi kanilang pinapaalala ni Jesus sa kanila ang kanyang sinabi noong siya nabubuhay pa. Kaya nagpakita siya. Ito naman napakaganda yung sa itong huling tagpo sa Ebanghelyo. Pagkatapos na sila makapag-almusal, nandito na po ang tinatawag na ang usapan ni Pedro at ni Jesus. Sabi ni Jesus, Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako? Yun. Maganda ito. Actually, hindi lang si Simon ang dapat sumagot nito eh. Dapat tayo, bawat Kristiyano, ang tanong ni Kristo sa bawat isa sa atin, mahal mo ba ako? Kung mahal mo ako, yun. Alam mo, dito masasabi natin, ang pagmamahal ay tungkulin. Love is a task. Love is not simply an emotion. After all, love is a commandment, di ba? Utos ng Diyos yun eh. Kakaiba. Bakit kailan ang pagmamahal ay utos? Kay Jesus, ang pagmamahal ay utos eh. Magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Kaya ganito po ang mahalaga
the very foundation of our discipleship is love. Kaya nga sa bandang huli, pagkatapos ng sinabi ni Kristo, mahal mo ba ako 3 beses? At sumagot naman si Pedro 3 beses. Ang sabi ni Jesus sa kanya, sumunod ka sa akin. Alam mo, hindi pwede kasi tayo magsumunod sa Diyos o sumunod kay Jesus na walang pagmamahal Bakit ka sumusunod kay Jesus? Dahil mahal ko si Jesus At ito ang napakaganda po, yung pastoral care. Ito po, alam mo, napakahalaga po ito sa atin. Pastoral care, yung pag-alaga sa mga tupa. Naalala ko tuloy si Pope Francis, ang ating dating Santo Papa na yumao, may he rest in peace, ang sabi ni Pope Francis, sa mga pare, sa mga obispo, smell like sheep, dapat amoy tupa tayo Kasi nga, be with people. Napakaganda po ang talagang iniwan na halimbawa ni Papa Lolo Kiko. Si Pope Francis, yung be with people. And paano kita mapapunta with the people of God? Take care of the people. Sinabi ba ni Jesus, pakainin mo ang aking mga kordero. Yun. Hindi mo sila, gugutumin. Huwag natin silang gugutumin. Pakainin natin ang mga mananampalataya. Paano natin pinapakain ang mananampalataya? Sa pamagitan ng paghatid sa kanila ng mabuting balita. At pagse-celebrate ng Eucharist, Santa Misa. Yun. Kaya nga, ito po ay mahalaga. Pakainin mo ang aking mga kordero. Sabi pa ni Jesus sa kanya? Ipastol ang aking mga tupa. Yun. Okay? Take good care of my sheep. Tend my sheep. At ang sabi pa ng Panginoon, ito, sinabi ni Jesus kay Pedro, pakainin mo ang aking mga tupa. Lahat pakainin. Anong ibig sabihin mga tulong nito? Ang mahalaga dito mga kaibigan, huwag natin silang gugutumin. Alam mo, ang maraming mga tao ngayon, gutom na gutom sa salita ng Diyos. Ako din gutom na gutom sa salita ng Diyos. Kaya pag pinag-usapan ang salita ng Diyos, talagang gustong-gusto ko Kaya gutom na gutom tayo. Kaya nga, sana ipatuloy natin ang pagpapayag ng mabuting balita. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para bakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nino. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay unddenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako... Okay, patuloy po tayo sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ini po sa Tepas Live, ano? At ngayong araw na ito ng Sabado, Petsa 3 kang bulan ng Mayo 2025, ating tinatalakay nga ang mabuting balita, ano? Na ang utos kay Simon, anak ni Juan, Simon Pedro, ay ang pag-alaga sa mga tupa. Ano? Paano ba paalagaan yan? Pakainin mo ang aking kordero, ipastol mo ang aking mga tupa, ano? At pakainin mo ang aking mga tupa. Yan. Napakalaga po ito. Alam mo, noong 2015, ay mayroon sang pelikula. Ang pelikula po, hindi ko ito napanood, pero ito pa ang kwento. A Second Chance. Ni Cathy Garcia Molina. Ito po ay kwento ng mag-asawang Popoy. Ang gumanap po dyan ay si John Lloyd Cruz at saka si Basya, si Bea Alonso. At kung paano nila na-save ang kanilang marriage sa pamamagitan ng pagbibigay sa isa't isa ng second chance. Dito sa ating ebanghelyo, makikita natin si Pedro binigyan ng pagkakataon ni Kristo. Last Sunday, second Sunday of Easter, sa tuyang pinag-celebrar ang Divine Mercy Sunday, ang awa ng Diyos. Okay? Sabi ko nga doon sa sermon, our God is a God of many chances. Hindi second chance lang. Many chances. God forgives our sins. How many times should we forgive the sins of our brother? Many times, 70 times 7. Yung ibig sabihin yan. So, napakahalaga na magbigay tayo ng pagkakataon. Yan. Hindi huling pagkakataon, ha? Hindi yung second chance lang. But maraming chances. Ang Diyos mga tugang is not a God of a second chance, but a God of many chances. Okay? Sabi nila, ang Diyos daw ay nagbibigay ng second chance. Hindi. Sa akin, ang Diyos ay nagbibigay ng many chances, pagkakataon. Sa kanyang muling pagkabuhay, tinawag niya muli ang pangalang pagkakataon, pangalawang pagkakataon, o maraming pagkakataon,
ang kanyang mga alagad. Ano? Kung ang unang tawag ay mag-aral sa Panginoon at maging tagasunod, ang pangalawang tawag ay ang magpatotoo at maging tagapaghatid ng mabuting balita. Yan po ang talagang dapat gawin natin. Ano? Na tayo ay maging witness. Sa English po yan. At the same time, tayo po ay maging evangelizer, tagapaghatid ng mabuting balita. Alam mo, napakaganda po yung sinulat ni Pope. Ano yung unang encyclical niya? Ano? Gaudium, Evangelium, the joy of the gospel. Yan, napakalaga po yun. Ano? Nakita natin, ano, kanina, sa first reading pa lang, nakita natin ito na binigyan ng Diyos second chance ang kanyang mga alagad ng iwan sa kanya. Binigyan niya sila ng pagkakataon na bumawi at batain ang paghihirap ng kanilang tinakasan. Ano? Napakaganda po ito, ano? Na binigyan din sila ng pagkakataon. Sabi nila, ang Diyos ang dapat sundin kaysa sa tao. Ano? Tinawag ang mga apostol at pinaghagupit at pinagbawalang magsalita sa tungkol sa, pero nagalak silang umalis sa Sanhedrin sapagat itinurong silang marapat sa kahihiyan alang-alang sa ngalan ni Jesus. Yun. So makikita natin ang second chance, ano? At sa Ebanghelyo naman, gayon din, ano, nakita natin ang nangyari kay Pedro. Hindi lang isa, dalawa, subalit 3 chances, ano, binigyan siya. 'Di ba 3 beses siya nagsinungaling, ano? At ito po mga tugang ay pagkakataon na pinagkaloob ng Diyos sa kanya upang ipahayag ang kanyang pagmamahal sa kanya bilang pagbawi ng 3 beses ng pagtatwa sa kanya. Ano? So napakaganda po ang Diyos ay hindi lang second chance kundi unlit chances. Ang sabi nga unlit chances. Kaya nga hindi tayo dapat manghinawa. Ano? Okay? Manghinawa kung gaano kadalas ang ating pagbagsak. Gayon din ang mahabaging pag-ibig ng Diyos sa ating handang magligtas. Yan ang tandaan po natin, ano? Sabi nga, hindi dahil sa ating pagbabagsak, kundi ang napakahalaga dito, every time that we rise up, every time na tayo ay, sabi nga, bumabangon sa pagkabagsak. Ano? Importante yan, mga tugang. Napakaganda ang Ebanghelyong ito. Ano? So, pinakita natin sa Ebanghelyo, narrative nito, the rehabilitation of Peter who denied Jesus 3 times in the courtyard of Caiaphas. Of course, he repented. And then, of course, sabi nga, natanggap pa niya the primacy in the church from Jesus. Okay? So, yung gospel, yung Ebanghelyo, nagpapahiling sa tuwa that God, in search of man, naghahanap ang Diyos, even when man tries to evade Him, kahit na po tinatakasan natin ng Diyos, hahanapin pa tayo ng Diyos. Ano? Naalala mo ninyo yung si Francis Thompson na sinulat niya yung mystic poem niya, The Hound of Heaven. Yun. Talagang hahanapin ka ng Diyos. Ano? Hahanapin ka ng Diyos, mga tugang. Napakaganda po ini. Ano? Napakaganda na talagang nandyan ang Diyos na naghahanap sa atin. Ano? So, pinapahalaga niya tayo. Ano? So, yun. Anyway, kahit bumalik tayo, hahanapin pa rin tayo ng Diyos. Okay? Hindi niya tayo pababayaan. Okay? Anyway, sa ating Ebanghelyo, nakita natin yung pangyayari, ano? Na si Jesus, mga tugang, ay nagpakita sa mga alagad. Okay? Nagpakita si Jesus. Yung ikatlong beses na ito. Sa primero, nakita natin back to the sea for fishing. Back to their own ugali. Ano? Pangalawa, the Eucharistic meal with the risen Lord. Ang Diyos mismo, si Jesus mismo ang naghanda ng almusal para sa kanila. Ano? So, ito po ang maganda dito
they realized that their Lord was among them, imparting to them the experience of His glorified presence. Ano? So, ito malalaman natin in John's Gospel, Jesus opens His ministry with miracle of abundance at Cana. Ano? At talagang nandun naman talaga and then sa Gospel nakita rin natin the triple confession and commissioning of Peter. Napakaganda po ini. One of the features of the stories about the appearances of Jesus after the resurrection is that they nearly always end up with Jesus commissioning someone. Isinusugo sila. Jesus appears for a purpose. The presence of Jesus is strongly linked with a sense of calling. So although Peter denied Jesus 3 times on the night of Jesus' arrest and repented, now Jesus is offering him 3 chances to redeem himself. Talaga bibigyan ka ng redeeming factor ng Panginoon. Hindi ka naman pababayaan. And then ang pinakahuli doon sa gospel, Peter's martyrdom foretold. Pinahiling na, sabi niya, Jesus says that Peter will glorify God by his death, just as Jesus has glorified God by by stretching his hands. So ano po ang magandang, anong mensahe, mga tugang? Ini po, we need to open our eyes, our ears, and hearts wide to see and hear and experience the risen Lord coming to our life in various forms, circumstances, and events. Tandaan po natin, maging bukas lang ang ating isipan, ang ating pagtubod sa Diyos para maranasan natin ang muling pagkabuhay ni Kristo. Tandaan po natin, the risen Lord is present even in our pain and suffering. Napakaganda po ito na hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Sa mga bagay, sa pangapanahon na tayo naghihirap, nandoon lagi ang Diyos na nagpapaalala sa atin na I will be with you always till the end of time. Okay? So napakaganda po ini. But anyway, gusto ko kayong bigyan ng kaunting joke bago tayo pansamantala magpaalam. Ito po ang tinatawag na feeding lambs of the Secret Service. Ito po ang the pastor grabbed the young man by the hand as he came out of the church after Easter Sunday Mass and pulled him aside. Sabi, young man, he said to him, you need to join the army of the Lord. The young man replied, I'm already in the army of the Lord, Father. The pastor questioned, how come I don't see you except at Christmas, Puntia, and an Easter lily? He whispered back, it's because I'm in secret service of Jesus. Anyway, ito po si Father Booth na nagpapaalala sa atin. Bukas, Sunday, magsimba po tayo. At tanggapin natin si Kristo. Okay? Always remember, you are a blessing from God. Ito po muli, si Father Booth na nagsasabing, Diyos mabalis po sa inyo kabos, and God bless everyone. Bye-bye for now. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala